guys! It's me, Michelle V, and Hercleshful comments sa akin YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Kita nyo, nasa labas ako guys ngayon at dito tayo nagsimula. Anyways, I am from the city of the East. Charot. Wala ako guys sa city. Tingin-tingin ako na something at meron ako dito guys. Alam nyo ba, alam ko naman na ang weather ngayon is hindi malamig kasi naka 14 degree kami ngayon. So, ang ganda ng weather guys. Pagka nag 14 degree, ang ganda na ng weather. As in, hindi na siya malamig na yung lamig-lamig ganyan. So, pero dahil ako, ay alam niyo naman ako lamigin. So, nagdadalaw-dalaw ako ng jacket. Jacket pala ito ng asawa ko guys. Jacket. Naka long sleeve ako sa loob. Tapos, jacket ito ng asawa ko guys. Tapos, nagbitbit pa ako yung isa. At pakita ninyo kung ano binili ko guys. Bumili ako ng 2 slice ng cake doon sa bakery para mamayang gabi. Para sa aming usawa mamaya. So tapos ayan, pupunta ko guys, siyempre nagbasa ko, tapos pag uwi ko naglakad na lang ako guys. At yeah, grabe. Ang sakit. Sabi ko tuloy ako, nanghinayang tuloy ako kasi naghinayang ba yun? Nagsisi. Ba't ako nagdalaw-dalaw ng jacket? Hirapan tuloy ako mabitbit yun. Wala pa akong dalang bag. Ganyan, oh. Tapos bit ko pa to. O, diba? Kasi hindi ako ngayon nagsalamin, diba? Naninibago ako sa mukha ko pag wala akong salamin. Nasanay na kasi ako nagsasalamin. Ayan, so tanong nga ako ng kaibigan ko, may ano ba mata mo? Parang ganyan. So, wala naman siyang grado. At thankfully, nung pinacheck ko yung eyes ko din dito is okay pa naman siya. But, dahil nga ako guys ay, ito, nag-video, nag-edit ng video, at nakasanayan ko na kasing may salamin, which is, noong nagtatrabaho ako, which is, hindi naman siya as in the whole day. Hindi naman siya the whole day, but, tawag ito? Ay, nagkakaroon guys, ayun. Mag-couple yata, nagbabike sila. Hindi naman yung the whole day na kumbaga nakasanayan ko na siya dahil nga, 'di ba? Nakaharap ka sa computer, something like that. Ganyan, pang ng mata. Ganyan. Tapos ayun, tsaka kasi yun, guys, anti-radiation, ano ba yun? Pagka ng sun, basta ganun. Basta lahat yun may mga anti yun para protektado sa mata. So, okay naman ng eyes ko. Wala namang problem. Ganun, lang siya. For protection lang talaga siya. Which is, araw-araw ko din naman siyang ginagamit. Pag nasa bahay lang talaga, hindi masyado. Ngayon lang din, hindi. At yeah, yun lang naman. Lang ako sa mukha ko, wala akong salamin. Charot! Ayan. So, nandito ulit tayo guys sa park. Oh, look at that. The view of the park is very beautiful. And slowly ay magkakaroon na ulit ng mga green sa paligid. At yeah, see you guys sa bahay! So, hi guys! I am home. Anyways, kanina pa, ano ba naman ito? Parang yung buhok ko. Anyways, kanina pa guys, ako nandito sa bahay at kung mapapansin niyo ay may ako doon, may ini-air fry ako doon na patatas ng aking Yasawa Girls. Ayun ang kanyang kakainin. Patatas yun na may mga something na mga herbs, something like that. Charot. Tapos, nag-fried na pala ako ng schnitzel para sa kanya. Schnitzel? Charot. Tapos, may steam na ako dito guys na gulay para sa kanya. Ayan. Ito yung aking ihahandang pagkain sa aking Yasawa Girls for tonight's dinner. And then, ito yung akin guys. Ito yung natira to guys kagabi na in-oven ko din na chicken. So, ito na lang yung natira, yung sa leg part. Ito na lang yung kakainin ko guys. Tapos, may sinaing ako dyan. Tapos, ito rin yung natira kong stir fry na iba't ibang gulay. Para may gulay din ako. Ganon. So, dito ko ilalagay sa, niya guys. I-prepare ko lang. Ipapakita ko sa inyo. Iinitin ko pa pala yan siya. Pakita ko, wait. Ayan siya guys. Kung makikita niyo yung schnitzel, parang ang baka sabihin ninyo, sunog. And hindi naman siya sunog. Ayan. Hindi siya sunog. Ayan. Tapos, ito yung nga yung kuya guys. Yung aking, yung steam ko na na broccoli at saka carrots para sa asawa ko. Para may gulay siya. Ito yung akin guys. At ito rin yung akin, yung ko. Tintira ko rin to kagabi na
Ano, na in-steam ko nga. Kumain din ng, madami din nakain ng asawa ko nito guys, na in-steam, na in-stir fry ko na ano. Madami din nakain ng aking sawa bells nito. So, iinitin ko lang ito guys. Ayan. May gulay din siya. Para may gulay din ako. Tapos ito yung sa akin yung sawa bells. Diba? Ang ganda ng presentasyon. Ayan. So, for that is, charot. Yan, tanggalin ko mga to guys. I-anuhin ko na dito guys. Kaya maya kasi nandito na yung aking sour bells. So, gagawin ko guys is aking i-ano to. Hihiwa-hiwain para, alam mo yun, kasi ipi-plating ko yung ano ng sour bells ko. Pinggan. And while plating, let's talk about something that people always ask. Charot. Ano ba dito? Tawag dito? Maano ba dito guys? Kung ang mga ang ano kasing tanong is madali ba o madali lang ba or mahirap makahanap ng trabaho dito sa ano sa Germany. Anyways, kasi nga alam niyo 'yon. Medyo ano kasi siya, medyo challenging siya kasi iba yung language nila. Ayan. So, kung tatanungin guys, dito, kung pagdating lang talaga sa trabaho, sobrang daming trabaho. But, the problem is, you need to know how to speak their language. Ganyan. So, kaya nga nung, di ba, nung pumunta ako dito is spousal visa yun. So, hindi naman siya working visa. So, kaya, ganun. So, ayun siya. Medyo mahirap siya kung wala kang alam sa lengguwahe nila. Kasi, most of the, what do you call this one? Most of the Arbeitgeber or yung mga company na naghahanap ng trabahante is preferred nila na marunong magsalita ng language nila. Ganun. Kasi, paano ka makakapag-communicate? Paano kayo magkaintindihan kung hindi ka marunong sa language nila? Sabi din naman ng iba, madami naman dyan na pwedeng trabaho na hindi naman kailangan ng language. Meron naman, pero bihira lang. Kukunti lang talaga, as in, kukunti lang sila. At, sabi nga ng iba, yung mga ITs, ganyan. So, kaya kayo, kung gusto nyo ditong mag-ano guys, dito sa Germany, ang mas ano kasi dito is, mas ano kasi dito yung mga healthcare, something like that. At, ano ba yan? Yung sinasabi nila na tawag nito? Sinasabi nila na may mga English Meron din naman pero bihira lang talaga guys. As in most of the companies na naghahanap ng ng employee ay gusto nila yung marunong sa language nila syempre. 'Di ba? Ganon. So ayun talaga guys, ang pinakaano dito dapat ang unang-unang mong gagawin is mag-aral ka talaga ng language nila. Which is, yun ang ginawa ko, which is, kailangan din talaga siya. Pag pumunta ka dito, kailangan meron kang at least A1 or A1, which is the basic knowledge sa language nila. Ganyan. Na kahit pa paano ay meron kang ano ba yun? Sa ganun. May embag, charot. Parang ganon. Tapos, kasi pag wala ka nun, ay hindi ka naman maano ng visa kasi yun nga yung isa sa mga ano nila, at least A1 or kung halimbawa kung katulad kita or spousal visa din sa iyo o parang tawag ito, yung kasal ka na sa sa isang German tapos pupunta ka dito, kung ang hindi nila nire-required ay yung buntis ka. Ganyan, yung halimbawa buntis ka na, so ibig sabihin you don't have enough time to to learn the language pa. So, okay lang yon sa kanila. Tapos, pwede kang dito na lang mag-aral, ganyan, ganon. Kahit wala kang
certificate ay pwede kang mabigyan ng visa. Basta ganun yung ano yung dahilan, something like that. Ganyan doon. Buntis ka, ganyan. So, yun. Balik tayo dun sa ano. Ayun nga. Dito, meron ditong mga trabaho na, katulad yan sabihin natin na, magano ka lang, maglinis, something like that. Pero meron pa rin na meron pa rin, tawag ito, meron pa rin, struggle. Kasi nga, paano kayo magkaintindihan nung boss mo sa mga instruction kung tawag ito, kung hindi ka marunong umintindi, 'di ba? Kasi most of them, guys, they don't speak English. They really don't speak English, ganyan. Yung pa sa ganun, lalo na yung mga talaga, hindi sila mas gusto nila yung nagsasalita talaga, ganyan. So, ayan, kaya yung sa mga may balak magpunta dito, something like that, ayun, kailangan meron mo ng basic, ganun. Tapos, talagang aralin talaga yung language. The deeper you know, or the deeper you know the language, or the Deutsch, Sprache is the better opportunity, madami. Sobrang dami, basta fluent ka na magsalita, ganyan. Sobrang dami. Tapos, syempre, meron kang background na nakapagtrabaho ka na. Kumbaga, skilled ka din. Ganyan. Kumbaga, meron ka rin mga kasi kung wala din naman, meron dito mga Ausbildung, ganyan, ganun. But, they really required the employee na marunong magsalita. Ganyan. Yun, medyo mahirap lang talaga siya pagka hindi ka marunong magsalita ng language nila. Diba? Ganun lang talaga. Sa ibang mga country, kasi lalo na pag mga English-speaking country, ganyan, madali lang. Kasi nga, wala ka namang kumbaga marunong ka naman mag-English, diba? Ganun, dito kasi iba talaga. Kahit dito, sa Germany, sa Austria, basta yung mga Deutsch-speaking country, dito sa Europe, ganyan. So, kailangan mo talagang aralin muna yung mga language nila, ganyan. So, yun. Kahit na maglilinis ka lang, kailangan at least may alam ka. Kasi, pagka natapat ka doon, pag natapat ka sa empleyado na hindi marunong mag-English, wala talaga. Ganun. So, kailangan talaga meron kang basic knowledge, or alam mo yun. So, yes. Ayun ang ginagawa ko, guys, hanggang ngayon is trying my best to speak the language, ganyan, at yeah. Hopefully ay maging okay yung ko din, yung speaking ko, ganyan. Ano mo yun, okay naman siya. Pero alam mo yun, pagka halimbawa, iba kasi yung pagka local yung kausap mo, nag-iiba yung nila, yung tono, yung the way they pronounce, ganyan. So, kung halimbawa ako katulad ko, tapos ang kausap ko is ko lang din, yung parang nag-aral din, ganyan. Magkakaintindihan kami, pero pagka yung local, mabilis lang magsalita, tapos iba yung nila, iba yung slang nila. Ayan. So, kaya minsan, alam mo yun, pagka pag may na-encounter ako, may kinakausap sa akin, I really focused on what they say. Kasi para maintindihan ko sila. Ganyan. So, yun. Hindi ganun kahirap. Sobrang daming work dito. But, the problem is the language. Ayun lang. Yan. So, ito na yung ng asawa ko, guys. Luto na yung kanyang potatoes. Let's check. Let's put the potatoes here. Wait. Pauwi na yun siya, guys. Yung aking Juzawa bells. So, lipat natin dito yung patatas. Diba? Puro siya gulay yung asawa ko, guys. At dito yung iba. Pinaglagyan ko lang naman to ng gulay. So, tanggalan lang natin ng ng sabaw. Char. Dito natin ilagay para pagka gusto pa niya. Hindi ko inubos yung patatas kasi sobrang dami na nito. Sa aking Juzawa bells. Sa asawa ko, guys, na plate.
ko ngayon. Higit sa ganda. Update! And tapos na po pala kaming kumain ng aming dinner at ngayon ako naman ay naghuhugas ng aming mga pinagkainan. So ayan, gusto naman ako yung sawang aking luluto para sa kanya. Why you buy flowers? What's the reason? Why you buy? You know that I love flowers. Flowers makes me happy, Malabi. Oh, it's very beautiful. So, guys, ayun na nga, sa inyong narinig, tama ang inyong narinig, charot. Ayan, pagdating ng aking Diyosawa ay may dala siyang bulaklak at na-surprise ako, sabi ko, bakit ka may dalang bulaklak? Bakit ka bumiling bulaklak? Tapos sabi niya, I think of you, I see flowers and I think of you and I know that flowers makes you happy, so I buy you flowers. Diba? Charot. Ayan, so thank you so much sa aking Diyosawa. Ayan. Alam niyo guys, sa mga simpleng ganyan talaga, as in, grabe talaga yung kaligayahan ng aking dharma. Ayan. Kasi ako ay flower lover. Ayun. So thank you so much sa aking Diyosawa Bells. At yung binigay pa niya sa akin pala na na bulaklak na itong Valentine's guys is okay pa siya at dinidilig-diligan ko siya guys. Kasi ano siya, kumbaga, mahaba yung life niya dahil siya ay may mga pasibul pa lang. So, ayun. So, sana nag-enjoy kayo guys sa ating video. Please like if you enjoyed. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next one. Thank you for watching. Always smile and God bless us all.